kung fan kimatan kan ay kimatan walit sa inyo to kung may sa'yo siya China sa kung chukye bao Thailand na tayo kiyo ay kung bulay to kung fan lang siya ay diyela ay karangan na lang ay yung muna siya di pepo ay pekpuro nagkipag sa suwos to valley siya Tholman Sione Gigi ya kung bulay ang mga inyo Pero magalala ko din, so I'm nagkailan tayo na yun si China, kung fa kimatan kan, ay kimatan walit siya nga, to kung siya Tholman balik, siya kung chukye tao, Thailand kung tumong, ay kung balayan, to kung fa lang siya, diya lang, ay karangan na lang, ay araw mo na siya di perwo ay perkudu. Nag-ibig sa siya Diyos to kanisa. Yung siya China, siya kung pala yung mga niya. Kung na mga malala, kiwalag kung sila yung mga niya, mga fab, takuha sila yung wo ay fall na kimangka at sapke. Yung fall na siya cast na labing palpag sa fab. Itped siya ka din tawa yung kinarang fela. Ilorela siya makuhuli, at siya matayin. Đó ini siya makula fafulia bao papatamana ni na kiel ya full yang na si matan kiel elo sa fae la ikoy se fana kai ikoy se e ke mai ne elo speccha ti fit maduo ai ikoy se fana oi ni maka de na se ni leila ba no ita che se kulo magala Kilo 7 Apple ay Filiering lalu sa Japon siya saya yun Ring May morek lagi mga nagsnes May sarang noon O inge Kilos ayaw ang gawin lalu sa Lalo sa inanay nito Lalo sa mga nagsnes Kilos zong gawin lalu sa nagibaw sa at kalagin si lalos lang si lalos. Kilos rin atari, ulay na lalos, ayaw atari kay rin lalos sa making rigi palogkas yung kayo nagsabi na. Paano na rin lalos. Kipuwas rin na ulay na lalos tari, kipuwas. Filiye bemantan bawas kimas-mas rin na kalagin, kaya payayaw ulay na lalos. Kung ipag kikuwas kang rin lawas na sinsiya, in may akyang nagkawalay na lawas. Ngayon niya ako lang nagkalim yung fashion ni lawas yung masifan na na kimaw yung payak lawas. Kuwas masifan na at sitibig maluwa. O initip ko mga anfab, ikon siya matsubuhan ng Pasay Congregation Church. Ngayon niya isugabin na suwas, and as in one saying it, kamay takewa ko siya na kuha siya siya yan, nakuha siya pang Tholman Sione Gigi, ay Yosi China Tholman Sione Gigi. Congratulations, and late pa that we kuha sa commercial dollars, kimonin masih fan na dollars.
CAC large. Now, Orella Beagal machine with my holding back to government larger, state government to pay, national, local. We pay several perpetration, several Congresswoman Yosin George. So, love, Yolon, so love, Yolon, my call in private case, my child, we got Agabate Fella in Denmark, Kulo, Bine CAC, Guy CAC, Mark, Pagatalana, Kapabagla, Chundol, Namusene, Ale, Wallenson, Bella, Kazola, Gain, Takulo, Kulo, Eplom. Gonna get gas from Tholman Sione Gigi, Superland, Belsima, and Mataline going Tayak, going in Papa Simpson, Tarilena, Katan Gaywa. Perlata, Logic Guard Peggy, the venue Rush, Wine Goes Gaywa, Ali Post with Mata, Wine Goes with Mata, and हमें कोल मार्च में आगलिन पे स्पेशल आगलना शम लोग हैं सोसोससी सेवलाल चून तोलमान अपन मेट्रिकिंगा रेला शम केल चिचिया आगे अकेडमी लेबा सेव युकिनार सेवलाल चिची तक नगेतगनी रामाके Academy Xiao Man Gaywa. The Losa Usina Sikan Sham, Ali Mali Post with girl of Gainau, Sham Chile. Napanan Chichi, Amar Xiao, Aboshma, Begashma Bame, Osli Xiao Sigrapa, Iplanche Sana, Nawipexio Sipe Ashpene. Na Utwe. Aspesel laltitude tegamansiel vingol met vingol gaslawin met gendel masne ay kilomalap melem asnasanansiel melem lalios lina so vanene papang George nen na we so dara kolektivbot. Now we sell food green. By buying yours, sell food green. You can mail it. Nay, not lang food green. But then, kapag singalas niya siya. Kataten, may food green ba? Pangin siya wikas mata ko. Inarela kapag sa siya. Katalen, in na kaya na. Ay kabarsin o rekle at kita kulong alak na si Sewlan Tholman Sew Alip Sew Mongkaye Sew Pasis Sew Ita Matayin Panel Pinpay Pangan Sew Kaywa Pankos Kulomala, Wangin Mayok may factory, Sham Logo. Paya facing our elamo, Ilash Takatse, Sinatakakan al Chichi Gugulan Matayan Kushaise, Yarlin al Westle, and Westle Lissila, you went, Postle Malfatolage. Narangaswela and Sham Nagi Mailita, Sapmatolu Namabailita. Ele ka maging stove casting Lois na nakita napanagaling siya waning kasha hotel ki break malan matayin ko siya ele ka pa mall ki stove Lois na depression waning na pa ito like depression Napanan kasi si Patricia One Gasset.
hands are shaking, my mouth is dry. My thoughts are racing, my tongue is tied. Your eyes are haunted. Saya kong invite to the Eastern Revolution Rouse. Stoic and flawlessly in control.
to the right, to the wall.